Wala pa, damo bisita. Galing puro laway. Ganigin puro laway na. sugo ko si tatay. Nga mag-init pagi. A true relationship is two imperfect people refusing to give up on each other. Nagkaintindihan din sila mga kaibigan. Itago na lang ko sa pangalan niya, Nestor. Ang akon pagsaludo sa inyo, Papa J. Boy Nonoy. Mga idol tagid ka mo. Aba, salamat ha, Tor. Tur, O Tor. musta na ka, Tur? Sa akong sitwasyon sa buong Papa J. Boy Nonoy, isa na ako ka mambal na to nga profesional. Di pa dako ko sa ako mga ginikanan, di pa eskwela, kitagaag mayong buwas damlag. That's why dako man ang pagpasalamat ko sa akong mga parents, especially sa akong tatay. Nga itago na lang nato sa pangalan nga Nestor Senior. Okay. Junior ka Junior na si Nestor. Okay. Ano magibutang dire, Junior? Ika, marag bala na lang ko ng istorya. Basta mga junior. Doon sa mga junior lagi. Alam stuff. Hala, karera. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Ambal nila. Pareho kuno ko og behavior sa akong tatay. Pero hindi ka na matuod. Bangod Papa J. Boy Nonoy ang akong tatay. Sa to, sa bata pa siya, mahiligon ko na siya sa mga babae. Mga babaeng Barbie. Ama lang kuyaw. Ama lang medyo kurulbaan. Babae ka daw, Brad. Nag-reply siya. Babae gid Papa J. Boy Nonoy. Girl, yun, babae. Babae. Tao. Abi ko gani, babae nga kanding. Ako, Papa J. Boy Nonoy, di ko mahilig na. Lahi rako. Iba ako, Papa J. Boy Nonoy, sa ako ang tatay. Sa ako ang senior. Pero, Papa J. Boy Nonoy, nakaduhan ako karelasyon. Grabe ka. Hindi ka pa rin. Sabagay, may mga rason man. Nakaduhan ako karelasyon, Papa J. Boy Nonoy, sa sulod lang sa 6 kabulan. Butsing gano'n. Pinaspasay. Pasanay, gini mo. Pasanay. Basi nakakontrata to Papa Joy. Bago rangin sila, nagperma sila sa kontrata ga 3 months contract. Ako'y kaduha nga karelasyon sa buong Papa J. Boy Nonoy, nga itago lang nato sa pangalan nga Carla. Oy, Carla. Murag si Guala. Murag si Carla Estrada. Basi siguro. Papa J. Boy Nonoy, amuning ginalibgang ko subong. Bangod kay abi ko. Okay na. Sa ako ang tatay ni Store. Nga, maging kami. O mag-live-in, Papa J. Boy Nonoy ni Carla. Pero ang ending na Papa J. Boy Nonoy, di gali, iba gali ang akong gina-expecta. Para inyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy, amo na yung mga natabo, Papa J. Boy Nonoy, Papa J. Boy Nonoy. Tor, pala, pala. DJ Batuta. Tor, pala. Hey! Hello! Hala ka na. No. Carla. Kaging ginawan ko.
matamis. Makalok-kalok, makarog-karog ang tahong ni Carla. Oh, tahong. Makarog-karog ang tahong ni Carla. Grabe. Naamig ito nga music ba? Ganahan kay ko ito kang nabatian. Kabalo ka anong kanta? Nabatian ako sa bus. Unsa nga kanta to pa? Tahong ni Carla. Oh. Amo pa? So, tahong ni Carla ang title ato pa. Tapos ako, pangalan ako si Carla. So, Wala ko'y gambala. ikaw ba lang, Tor? Grabe. Grabe ang kanta. Grabe. Kan kayo. Ikapoy ka ga? Kapuyog. Grabe ka energetic ang kanta ba? Pero gusto mo iluton ta ka? Ano? Ano? Iluton ba? Medyo nabungol mo dali ba? Ikaw ba lang? Gabungol-bungol ka na pa kay... ikaw ba dugay nagjud ka? Dugay ta nakabi. Wala na... nahilot. Oo. Sige. Pero gusto mo iluton ta ka? Sige, kung pwede ko ni mo iluton. No? Alam mo problema. Sige, Ganahan ko. Kamusta yung mong atlaw? Okay lang. Kapoy, magaling din yung mga trabaho to construction, no? Anak ko na pa. So, bisa kung saan ni mo kakapoy pa. Basta, iniguli ni mo. Wala ko nang imong kapoy kay makagunit magkagtahong ni Carlo. Ganun. Actually, bakal kong tahong ni Carla. Ay. Bakal. Mayo eh. Kanabi sa tahong ni Carla pa, ano? Grabe pula kayo. Mapula-pula. Ay, dada ko na sa inyong atubang. Ay! Tay. Papsi! Good morning! Hindi ko pagtawagang Papsi, ha? Kaya di pa mo kasal sa kong anak. Ay, Tay. siyang kula. Pa? Hospital. Grabe ka na siyang papa mo Tay. pa. Grabe ka ba? Dara naman kami napadulong, papa. Unsa ko, no? Ote, sige pa, para hindi na lang maglain buot mo, Angkol na lang tawag ko, Mayo pa. Oo. Wala ko labot kung nag-live in na ba? Basta, dali sa dire. Junior, dali sa dire. Anong kalayo gito sang puti tatay mo yun sa ako, Tay, problema mo, Tay. Lapit na lang yung pakasal ni Carla, tapos amo ng ano. Yor, mainit ako tubig. Oo, gang, pag-init ng tubig yan, kay timpla na to sa tatay o kape. Hindi ka dali-dali lang kay mainit to tayo tubig. Awa, Tay. Init ng tubig para sa imo, ha? Laki-labot, ha? Laki-labot. Init to Kabalo ka. tubig. Kadagin mong maging karelasyon. Init tayo tubig. Wala ko'y bayog aurana para sa imo. Amo na nagguba sa imong mga pangandoy. Kung katong imong karelasyon dati nga si Chinchin, katapang imong napadayunan. Siguro, okay pa siguro ko. O isa pa, ipa-eskwela ta ka, ha? Ipa-eskwela ta kag siban. Tapos makigrelasyon lang ka. Sus! Kung ako ni mo, ha? Kung ako ni mo, Lister Junior, biyaanan ni mo ng imong karelasyon. O balikan ni mo tong imong ex. Mas okay pa to si Chinchin. Mayo pa tong helicopter. Tay. Ang galing nagbulagay kami ni Chinchin. Mas palangga ko subong si Carla. Tay, suportahin lang ko sa mga gusto. Walay suporta dire. Basta ako, kung padayon ka, di mo ko makipagrelasyonan. Huwag magpakasal mo. Inito tayo, liwat. Inito tayo. Talawa, di ba? Nag-istorya ta dire. Sige, kanta. Louder. Louder pa. Aga pa, damo bisita. Galing puro laway. Ganigin puro laway na. sugo ko si tatay. Nga maginit pagid. Gigang. Inito kol tobig. Inito kol tobig. Ay, abot. Wala yan sala siguro ko na rin. Hindi ko gusto rin. Gainit ang tubig ka! Sige nga, magtimpla. Ano gusto mo, guy? Basya ko ni kay tatay? Butang. Ay, nitimpla ka ni kay tatay.
pa, Brad. Kasing may lihim na nga pagtingin na si tatay ni mo sa imong karelasyon si Carla. Amo gani, Brad. Di ka magilabot abi sa tatay mo ya ka ginabatya ka ginapitik ka tagi pusoon mo. Ginapamangkot gaya ako, Brad. Mangkot ako sa tatay. Ano bang rason ni mo? Aside sa di ka ganahan, tagay ko ng mas dalong pang rason ba? Siguro sina Brad. Kasi kung malayo iabot ni tatay mo sa kay Carla. Sabagay si Carla, Brad. Mapisan man. Tama ka na, Brad. Kabalong kabalong mag-imus-imus sulod balay, pero nga ano na pangita ni tatay mo ya nga kagusto niya ya, balikan mo to ang ex mo nga sino to, si Tintin? Ay, sus. Si Chinchin. Chinchin, Gusto niya Brad. balikan ko no, mas maayo ko no to. Ay, sus. Ano ko kay tatay, tay? Nano na si tatay mo Wala ya? na sa pamaayo, hay. Tay, ang importante nagpalanggaan ni Mingo. Amugid, Brad, amugid. Sakto mo lang imo, Tuod na ya. Ako agree ko na sa imong mga desisyon, Brad. Ako nakita po na ako na si Carla, Brad. Gwapa na yun si Carla, Brad. Limpiada po kay kababae, Brad. Okay, kuhan niya, Brad. Kita mo na mga legs ni Carla. O daw, ay, bukot lang. Daw pusog bala, Brad, mga legs siya, oh. Pero kung kamo, Brad, di man mo kontra kay Carla? Ay, hindi, Brad, ah. Oh. Puputamon kay Carla. Pero Kaya kung maglagaw kami to ya, ginatatamon. Oh, di ba? Pero kung kamo pamangkoton, be. Halimbawa, kamo pamangkoton ko. Oh. Ano gid pala ang rason nga di mo gusto ni tatay na si Carla? Kasi kung si Inday Carla, Brad, huwag ka paligo. Paligo man ang guro. Ang kabalo lang mo, Brad, halos kada oras nagaligo. Ay, grabe, Brad, no? Oh, bitaw na magluto mig panihapon. Oo. Pambal ko nga, grabe humutal Ay, yung tahong ni Carla. Oo. Grabe daw, kuhan guro na, Brad, ba? Oh. O, sige, Brad, ah. Oh. Pero kung kamo, Brad, Ay, sus, pabuta mo kay Inday Carla, eh. anong gusto na ko sa inyo ba? Idol dito kayo mo ba? Ano mga masaligan ng mga barkada? Pero basi huwag mo ginapitikan sa tatay mo, da mo na nga. Lain niya buti kay Inday Carla. Amo ngayon ang pamangkot ko, Brad. O, ano ginapamangkot na ko? Dalong nga pamangkot ko. Ano gid ba lang rason ni tatay? Aside sa... Gani, Brad. So, balay ko, ano gid ba lang rason ni tatay Okay, nga to? hindi gusto niya? Duwa lang guro ng kabutang, Brad, ah. Ano? Ay, hindi gusto sa tatay mo simo kung hindi bakukik, basi bakukang. Tama, kinay mo, Brad. Diba? Mag-shot na lang ta, Brad. Sige. Bata tayo duty ako, Siya Brad. tadi ah. At hindi ka na kay tatay mo yan. Kami bala. Magaling ari ko direte. Ay, suntubi nanay ta naman ka. Eh, Problema ko ba eh? sila ni pangalan mo to. Nestor Junior. Ba't po siya ganon? Anak ko ni Nestor Senior. Nestor pangalan mo. Nestor Senior makabudbud akong tatay. Un! Liwat na basi ko nabungo lang ako. Nestor Makabudbud Senior. Oh my goodness. What's the meaning of this? It's a matter of fact all over the world. Nay. Ate day. Ba't ba siyang ganon? Anong bud mga balon? Tatay mo si Nestor. Tatay ganina ako. Di ka mo ga puli, dira ka mo sa Purok Mangay? Pero gani, may skinita, Oo. may kanto. Dress crossing kipot ka mo banda. Paliko banda. Dili pa dira, dito sa tumay banda. Ay, Oh. ba't mo siya ganon? Tatay mo gali si Nestor? Anong bud mga balon? Te, Si Nestor balaning may nunal sa itlog. Si tatay mo may nunal sa itlog. wala ko kakikita ate, pero Ay. paano mo nabalaan? Ito, Anong ba mga balon, te? si Nestor to. Oh, Amo na sa dati ang ex nga gibasted ko. Basta! Magpunta si tatay mo kung may nunal ang iyang itlog. ibig sabihin, ang nanligaw si tatay sa'yo na? Oo. Pero, Oh my, ginbasted ko si tatay mo. te, di ba kaya niya mo ning rason, te nga? Siguro, no? Di siya gusto nga magkadayunay kami sa imo. Pero to, pamangkuta si tatay mo kung amugya po kada ko ang nunal siyang itlog. Base kung napanas lang ang itlog, pero ang nunal aragyapon. te, mamangkot ko, te. Sige. Mamangkot ko, te. Eh, base mo ning rason nga hindi siya gusto sa bata ko kay... Mamangkot ko, te. Eh, ambot.
Mamangkot. It's a small world. It's a small world. Pero... Og nga nakapamangkot mo sa kuha. Ikaw. Ikaw, Carla. Nagipamangkot mo ko. About sa mga Tito. donal-donal. Oh, Tito, sabtalang bali ang pamangkot namon, Tito, kay tay. siguro pa si amuning rasuhin. Sabtang pamangkot na mo, tay. Palihog lang, tay. O basi, nagaka-andropos ka na. Kailanlain ang imong nga mudo. Kilala mo bala tay? Ang kulang nanay ko. Anong pangalan? Anong pangalan si mong nanay, gang? Si Margarita. Unsa ko na? Margarita. Si Margarita Velasco. Unsa ko? Margarita Velasco. Pakiliwat. Margarita Velasco. Margarita Velasco. Lain man to si Carlota Velasco, Col. Si Carlota Velasco. Kag si O, si Margarita. Margarita Velasco. Oo, mag-utod na sila duha. Oh my God. Oh my goodness. Amo gani, Col. Siya ba ang ina mo? Siya ang ina ko, Col. Ang ina ko, ang ina ng kapatid ko at ina naming lahat. No, hindi. Hindi. Amo nang hindi ka mo dapat magdayunay. Hindi ka mo dapat magdayunay. Anong buot mo si ganun, Col? Hindi ka mo dapat magdayunay. Sabta lang ko, Col. Palihog lang. Sabta lang ko, Col, kung may hara ka giman sa alom sa itlog. Ganun na balaan pa niya. Ganun may alom ko sa itlog. Ang balabi ni nanay, Aminan ko sa inyong duha. Tor! Margarita! Anong problema mo sa bata ko? Kung ano ang problema mo sa akong gagaugot mo sa ako, hindi pagdalahiga ang bata ko. Ang Ante, mga bata talaga Ay, palang ganay eh. dali lang. Talaga palang ganay ang mga bata ta. Wala ko'y labot. Kung nagpalangganay sila. Nga, Ang dili ko gusto nga. nga magkadayunay silang duha. Ba't sa ganun nagalain ang buot mo kaging busted ko ikaw sa kuno? Oo, nagkalain ang buot ko kanimo Margarita. Amo nang gusto ko. Hindi magkadayunay ang atong mga anak. Nga, tugutin na lang ang mga bata tanga magpalanggaan. Ay, bahala maglain buot mo sa akon. Hindi ko. Hindi lang sa bata ko. Wala. Nay, Tay. Angkol, basta pwede nga mabalik pa ang inyo kaagi dati. Kay parehas na nga mo single. Unsa ko no? Depende Hindi sa... pwede. Depende sa Hindi imong pwede. anak. Depende sa Kaya imong... kung magdayunay kami, ano tawag mo sa akon? Di ba nanay? O tawag sa bata siya tatay gyapon. Depende gyapon. Kung musugot imong nanay magbalik... Pero hindi ako pwede. Maging kabe. Hindi ako pwede. Musugot kung magpakasal mo. Pero kung dili musugot imong nanay nga maging kabe, Pero Tor, mayo pang dili mo dayon ng pero kasal. Tor, bawal sa amon lilihiyon nga may nunal sa itlog akong madayunay. Pwede rin ako Bawal. ipaupira. Bawal. Ipaupira rin ako. Ipaupira. Tor, Nay. kung Tay. buot di mo ang balon, ipaoperahan ni mo. Oh. Kasi kung pwede, ipakuha na lang ang itlog, ibili na lang ang alo. Bungot sa ring. Ang itlog? Oo. Ang nunal. Ang nun. Kasi pwede, bot. Ambal po direct ni Tatay Papa J. Budlay po nagulay itlog. Buhay ganito, itlog. Kung kamo, ang pamangkoton, Papa J, pwede na yung ano,